and we are down to the final countdown. Welcome to Bicol Loco Day 3, the grand finale of most epic festival here in our region. Huling araw na nga, pero madami pa rin ang dumalo dito sa ating old airport, Legazpi City. Iba't ibang edad, iba't ibang nasyonalidad, at kahit saan ka mang sulok ng Pilipinas, aba, present dito sa ating huling araw ng Bicol Loco, the Hot Air Balloon and Music Festival 2025. Okay, let's do this thing. Sabi ko nga na more grand events like this na makakataong ugma. Not just ugma, but most importantly, trabaho sa kadakulan. Sabihin, salamat po dun sa 500,000 na visitors past 3 days na syempre nag-consume ng mga local products. Parang it's not just Bicol Loco but Bicol Local. Means buy local. Okay, let's do this thing. Bakit mo kayo napunta ng Bicol? Dahil dito sa Bicol Loco. First time, di pa ako nakakita ng ganyan. Tsaka with the volcano. So nice, so grateful. Bakit nandito kayo ngayon sa Bicol Loco? Mahilig kasi ako sa concert. Saka para ma-experience din namin yung hot air balloon dito kasi lagi kami sa Aurora Clark naman. Kaya kakaibang experience naman dito sa akin. Nakaka-enjoy sobra ang ibang-iba experience dito para sa mga napuntahan namin na hot air balloon festival. Bicol Loco 2025! Woo! Okay, let's do this thing. It's too good experience for moment to see this. We are so excited. Okay, let's do this thing. Bicol Loco Okay, let's do this thing. Candle Box Arapa para sa Bicol Loco 2025. Tatlong araw na puno ng enerhiya, saya at diwa ng pagkakaisa. Maraming salamat sa lahat ng bumuo ng Bicol Loco 2025. Kirakit sa susunod na taon. Sa muli mga ka-action, ako po, si Rizal Lozada. Okay, let's do this thing.